Do you want to know? Well, I've been thinking about you. And Hi mga karosas! Welcome back to my YouTube channel. So for today's video, alam niyo na kung ano yung nasa title at kung ano yung nilalaman ng video na ito. So for today's video is, bago pala tayo mag-start, sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe dyan, mag-subscribe na po kayo kung gusto nyo ng mga ganitong content, and i-share nyo naman po ito sa inyong mga friends, and paki-like na din, and click the notification bell para updated kayo sa aking mga susunod na video. So, let's talk. I-introduce ko po sa inyo kung ano yung bago nating na-discover na product and cleanser. So, ito po iyon. Ang St. Ives Hydrating Daily Facial Cleanser, and napili ko po is watermelon. Marami pong ilalagay ko sa description box yung mga tawag dito, yung iba pang klase ng St. Ives cleanser kasi apat yata sila kung hindi ako nagkakamali, pero ilalagay ko sa description box. So eto, may bagong labas ang St. Ives kasi akala ko nung una talaga tawag dito yung pang scrub lang meron sila, yung pang exfoliate. So basta yun. Tapos etong napili ko is watermelon kasi mahilig talaga ako sa watermelon. Hindi ko alam, feeling ko napaka-refreshing nung amoy niya. Katulad nung pinakita ko sa inyo last na vlog ko, yung pang tawag dito, yung pang moisturize ko ng lips is Nivea watermelon ng flavor. So ayun guys, ito pala kapag binuksan nyo, kasi nakakamangyan, nangangain siya ng tea. So yun, sabi dito guys, as St. Ives Hydrating Daily Facial Cleanser Watermelon, leaves skin hydrated and glowing, oil-free, dermatologist tested, and paraben-free. So 200 ml na siya. 165 yata to, 160 na. Lilink ko dyan sa baba kung magkano to, para sa mga gustong bumili dyan, mabilis yung mahanap. Then, sabi dito, how to use is squeeze 1 to 2 pumps into palm and gently massage on the face, spread in small circular motions, then rinse and glow. For the best result, use daily. So, ayan. Wait lang. May dito, warning dito. Sabi dito, ayan, warning, avoid direct contact with eyes. Siguro masakit siya, hindi pa natin natatry. Then, kapag binuksan nyo nga pala to, kasi ito, nakababa to dito. Pag ibababa nyo, imumove nyo lang siya kagata squeeze nyo siya. Tawag dito, iikot nyo pala siya ng pa-left. Iikot nyo siya ng pa-left. Ito kasi nakababa to, ganun. Bigla siyang aangat na ganun. Then, sobrang nahirapan ako magbukas nito since hindi ko pa alam kung paano to ginagamit, and bago. So, yun guys. Start na tayo. Hugas tayo ng kamay. Yan. Tabo-tabo lang tayo guys. Kasi, mga tayong dito. Lababo. Nandito ako sa may taas. Wala rin. Baga parang liguan lang talaga to. So, ayan, start na tayo. Ang itsura niya, ito, pump lang tayo ng dalawa daw. Ito. 1, 2. So, lagyan natin. Diba? Ang bango ng amoy candy. Ano naman siya? Ang bango niya, grabe. Ganito yung texture niya guys. Ayan, parang gel siya. Ayan. Para siyang gel. Ayan. So, magbasa muna tayo ng face. Ayan. Tapos,
saka natin ilagay ito. Ayan, ang bango. Sobra. Ang bango niya. I-try nyo na guys, sobrang bango nito. And let's see kung ano magiging result niya mamaya, kung magiging dry pa siya. So ayun guys disclaimer lang, lagi ito sinasabi ng mga YouTuber, ng mga high YouTuber. Ako kasi small pa lang, sinasabi na hindi lahat ng effective sa amin ay effective sa inyo. So, kaya, itry nyo. Then, kapag hindi effective sa inyo, stop nyo. Kasi, may mga iba't ibang klase tayo ng types of skin na yung effective sa akin, hindi effective sa inyo. Mga ganun bagay. Yung pasasya na guys, nagsasalamin kasi ako. Ayan, dito yan. Kasi may tigyawat ako dyan, ayan. So, yung panoorin niyo yung last video ko, ililink ko sa baba. Grabe, super effective nun. Kasi, matanggal niyo yung tigyawat ko. Napakarami kong tigyawat nung unang suot ko ng mask. Tapos, ang nararamdaman ko dito, sobrang, smooth. Tapos, may effect din siya ng, ng menthol. Kaya, sobrang nakaka-refresh. Siyempre, pag bagong gising kayo, parang, ay, ang sarap. Parang ganun. So, guys, must try. Pili kayo. Yan, yung mga gilid-gilid ng nose natin. And, kailangan ililinis diyan para hindi malagyan ng blackheads or whiteheads para malinis siya. Ang sarap niya, parang ayoko na tanggalin sa sa mukha ko. So, maghilamos na tayo. Ayan, I'm back. I'm back. Sobrang ganda. And sobrang dulas niya sa face. Smooth, malambot, like, diba? Bouncy, diba? Syempre yung taba yun. Joke lang. So, ayun guys. Etong St. Ives na to is napakaganda. Napaka-fresh niyang, alam mo yun, napaka-fresh sa pakiramdam pagkatapos mo siyang gamitin. Kaya, bumili na kayo guys. And, hindi po siya sponsor sa akin ha. Kasi nakita ko to sa tawag to sa Watson kahapon, then binili ko siya August 21 ngayon, then August 20 ko siya binili. So ano pa ba masasabi ko dito? Ayun, nakaka-fresh siya ng skin and madulas siya, then feeling mo walang dirt talaga. Pero guys, much better na syempre gumamit kayo ng toner after nyong gumamit nito, kasi nga hindi naman lahat ng hindi lahat ng dirt sa face natin is natatanggal ng cleanser. So, kahit anong kahit anong product yan, ganun talaga. So, after nyo gumamit nito, is mag-toner kayo, gamitin nyo yung cream nyo, day cream nyo, or pag sa gabi din kasi ito nagagamitin ko for sure. So, ayun, ililink ko dyan sa baba. Siguro, kung magkano to, siguro yung na lang, yung page na lang nila sa yung Watson page. Ayan, type nyo lang St. Ives Hydrating Daily Facial Cleanser. And guys, super galing ng St. Ives kasi meron din silang hand cream. So, sa next vlog ko, ko yun, re-reviewin ko yun kung ano bang pero itatry ko muna kasi. So, ayun guys. So, kailangan mabili niyo to kasi sobrang sobrang galing. Ang bango niya, ayan pag ginaganyan mo yung face mo, ang bango-bango niya, amoy watermelon candy.
So, ayan guys, thank you for watching. And sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe, please subscribe and i-share naman to sa inyong mga friends. And hit the notification bell para updated kayo sa aking mga bagong videos. So, bye!